everyone and welcome back again sa ating channel. Recently guys, na-introduce ko sa inyo yung aking small perfume business. So kung ikaw ay small entrepreneur, business-minded, student na gusto mag-part-time at kumita, plain housewife, at gusto mo rin kumita kahit nasa bahay ka lang. So, this video is para sa inyo. So, kung gusto nyo malaman kung paano namin ginagawa yung mga perfumes na binibenta namin at gawin nyo ring pang negosyo, so please keep on watching. Okay, bago tayo mag-start na ating mixing demo, gusto ko munang malaman nyo kung ano yung mga laboratory equipments na dapat nating gamitin para sa paggawa ng ating perfume. Una, kailangan natin ng graduated cylinder 100 ml, graduated cylinder na 10 ml, 250 beaker, and glass stirring rod. So, itong mga to guys, ito yung mga dapat gamitin para sa paggawa ng perfumes, lalo na kung gagamit kayo ng mas mataas na percentage ng fragrance oil. Dahil kung gagamit kayo ng mga plastic or metal na mga container, may tendency na magkaroon ng reaction or makontaminate yung inyong mga perfumes na ginagawa. So I suggest guys, di gumamit kayo ng mga glass laboratory equipment para hindi magkaroon ng any reaction doon sa ginagawa nyong perfume. Kung gusto nyo naman malaman yung mga klase-klase ng mga pabango, meron tayong tinatawag na 5 klase ng pabango. Una is yung eau de parfume, eau de toilette, eau de cologne, body splash, and aftershave. So lahat ng mga yun guys, meron kanya-kanya percentage ng fragrance oil. So in this video guys, gagawin natin yung pinakamataas na percentage, gagawin natin yung eau de perfume. Para naman sa mga ingredients ng ating pabango, of course, kailangan natin ng fragrance oil, fixative. Yung fixative guys, ito yung nagbibigay ng long lasting sa ating pabango. Pero it doesn't mean na dahil siya yung nagbibigay ng long lasting sa pabango, is dadamihan na natin siya. Hindi po siya ganoon. Meron din po siyang percentage kung ilang amount lang po dapat yung kailangan nating ilagay. Okay? So, third is kailangan natin ng DPG or yung dipropylene glycol. Ito yung nagbibigay ng moisturizer sa ating pabango. Fourth is yung ating ethanol alcohol. Itong ethanol alcohol guys, hindi ito yung ordinary na mga ethanol alcohol or alcohol na nabibili natin sa mga supermarket. Itong ethanol alcohol na to is designed para sa paggawa ng mga perfumes. Last na ingredients natin is distilled water. So guys, ito yung mga ordinary lang na nabibili natin sa mga supermarket. Basta distilled water guys, kasi hindi tayo pwedeng gumamit ng mga tap water or mga purified water. So kailangan ang gamitin natin guys kapag gumagawa tayo ng perfumes is distilled water. For choosing the right bottles para sa inyong perfumes, meron tayong dalawang klaseng pinaglalagyan. Pwedeng glass bottle type or mga plastic type. So kung gagawa kayo ng mga eau de parfume or eau de toilette, so much better na gumamit kayo ng glass bottle type. Kasi hindi nyo pwedeng gamitin yung mga plastic type dahil mas mataas yung fragrance oil na ginagamit kapag gumagawa ng eau de parfume or eau de toilette. So kung gagawa naman kayo guys ng eau de cologne, body splash, and aftershave na mga pabango, pwede nyo nang gamitin ang mga plastic type dahil mas mababa yung percentage ng fragrance oil. So mas less yung reaction niya doon sa mga plastic type na gagamitin nyo. So let's move on to the exciting part, okay? So I know guys, excited kayo sa part na to dahil makikita nyo kung paano natin gagawin yung ating mga perfumes. Okay? So once nahanda nyo na lahat yung mga kailangan para sa ating perfume making. By the way guys, this is a sequence. So kailangan i-follow nyo yung pagkasunod-sunod yung paglalagay natin sa ating mixing beaker. So gagamit tayo ng 30 ml na fragrance oil para sa ating gagawin ngayon. And yung total na magagawa natin, pagka na-mix na natin lahat ito, is 200 ml. So, depende na lang sa inyo guys kung saan nyo gusto siyang ilagay. Marami naman tayong klase ng mga bottles. Merong 100 ml, 50 ml, 30 ml. So, depende sa inyo kung saan nyo siya gusto i-transfer. Ito yung beaker, dito natin siya i-mix lahat.
So, kailangan malinis yung inyong beaker and walang stain ng anything. First natin na ilalagay is yung fragrance oil, which is 30 ml. Okay, ganyan siya. Yan ang kulay niya, guys. Okay. So, next naman natin is yung fixative. So, kailangan natin neto, guys, ng 24 drops. Okay? So, ganito lang siya, guys. So, after natin ilagay yung fixative, so, i-mix din natin siya para make sure na well-blend natin yung fragrance at saka yung fixative. By the way, guys, pagka pinanghalo nyo na itong glass stirring rod dito sa beaker, huwag nyo na siyang ilalagay ulit dito, okay? Kasi magkakaroon sila ng reaction and contamination itong fixative natin. Hindi lang sa fixative, guys, kahit sa DPG or sa ethanol alcohol. So, kailangan malinis at hindi mo na siya ginamit kung saan-saan. So, next natin, guys, is DPG. So, kailangan natin ng 6 ml. So, gagamitin natin tong 10 ml na graduated cylinder. So, ayan, 6 ml. So, ibuhos natin siya. Ayan, guys, so nakikita nyo, nagkakaroon siya ng different reaction. Okay? So, ayan siya. So, makikita nyo, guys, na nagkakaroon siya ng reaction. So, i-mix nyo lang siya, guys, hanggang sa makita nyo nag-mix na lahat ng ingredients. Okay? So, ayan. So, next naman na ilalagay natin, guys, is itong ethanol alcohol. So, gagamitin natin itong 100 ml na graduated cylinder dahil kailangan natin ng 150 na ethanol alcohol. So, ayan. So, ito yung 100 ml. So, ipupur na natin. So, ito na yung 100, guys. Dahil kailangan natin ng 150 ml na ethanol alcohol, mag-measure pa ulit tayo ng additional 50 ml. So, ito na yung 50 ml, guys. Ilagay lang natin dito sa ating mixing beaker. So, ayan. So, i-mix lang ulit natin siya, guys. So, makikita nyo, guys, dito sa ating mixing beaker, meron siyang parang cloudy. So, kailangan natin siyang haluin, So, hanggang sa makita natin na clear na siya at hindi na siya nagkakaroon ng parang mga ulap. So, sabi ko nga, guys, itong perfume natin is makakagawa tayo ng 200 ml. So, as you can see, guys, dito sa measurement na to, wala pa siyang 200 ml. So, yung pampuno natin dito, guys, is yung distilled water. Para siya maging 200 ml. Okay, once na-reach nyo na yung 200 ml, guys, dito sa ating beaker mixture. So,
enough na yun guys. Kasi yung formulation guys ng 30 ml na fragrance oil is para lang talaga sa 200 ml. So, hindi kayo pwedeng lumagpas sa 200 ml or dagdagan nyo ng ethanol alcohol para dumami. Mag-iiba yung formulation niya guys. So, kailangan sakto lang yung inyong mga measurement. Okay? So, once everything blended na guys, so pwede na natin siyang ilagay sa bottle. By the way guys, kung gagamitin nyo ulit yung mga laboratory equipments na ginamit natin kanina, make sure guys na hugasan nyo siya ng maigi and patuyuin nyo siya bago nyo siya gamitin ulit sa panibagong perfumes. Okay? Para hindi siya maghalo and hindi magkaroon ng contamination yung mga pabango natin. Once na mix nyo na ng maigi, ready na siya para ilagay natin sa mga bote. So, meron ako ditong bote na tig 50 ml. So, buksan lang natin siya. So, yan. So, buksan lang natin siya guys. And, i-transfer na natin siya sa ating clean bottle. Sobrang bango niya guys. Naaamoy ko na yung kanyang perfume. By the way guys, yung ginawa pala nating perfume is inspired by Ferragamo. Encanto Shine yung ating scent na ginawa guys. Ayan guys, sakto lang talaga yung ating ginawa para sa apat na perfume. Okay? So, ayan guys, tapos na natin siya ilagay sa mga clean, empty bottles. Okay, pero guys, hindi pa natin siya pwedeng gamitin dahil meron tayong tinatawag na aging period. Okay? So, yung aging period na yon, ito yung magbibigay ng well-blended dun sa ating pabango para lalong mas lumabas yung amoy ng ating ginagawang perfumes. Okay? So, yung pag-aging process natin guys, tumatagal yun ng 1 or 2 weeks. Depende na lang sa inyo kung gusto nyo pang paabutin ng mga 3 weeks. Kasi mas matagal siyang i-store guys, mas maganda. Okay, saan ba siya pwedeng ilagay? Pwede nyo siyang ilagay sa dark room, pwede nyo siyang ilagay sa mga cabinet nyo, yung mga empty cabinet nyo, kung marami yung gagawin yung pabango. So, depende na sa inyo, basta ilagay nyo siya sa dark area para mas maganda yung kanyang aging process. Okay? So, once okay na yung 7 days or 2 weeks nyo guys, pwede nyo na siyang lagyan ng mga stickers or label na gusto nyo. So, pwede nyo na siyang ibenta. So, yeah. That's it for today guys. I hope you learned something from me today. So, sana nagkaroon kayo ng idea kung paano gumawa ng perfume na pwede nyong gawin pang negosyo or pang part-time. So, sana nag-enjoy kayo sa paggawa natin ng perfume and nakatulong ako sa inyo kung paano nyo gagawin yung inyong perfume business. If you like this video guys, just give me a thumbs up. So, if you have question guys, I know you have a lot of questions. So, i-comment nyo lang yan sa baba guys and susubukan ko replyan ko lahat ng mga tanong nyo as soon as possible. So, yeah. Bye!